Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, we will be doing a church hunting. Yes guys, so nung nagbakasyon kami sa Pilipinas, nag-church hunting kami para sa aming wedding. Ayun, so nanggaling kami sa Dau, sa Balibago, sa Mabalacat, sa Angeles, and sa Talabastagan, I think. If you guys interested sa video na to, please keep on watching and enjoy watching guys. Samahan nyo kami sa aming preparation para sa kasal namin this year. So, i-update namin kayo kung kailan yon. And thank you guys for watching. Enjoy this video. Hey guys, good morning. Nandito kami ngayon sa San Lorenzo. After Mass yan, mag-i-inquire kami about sa kasal dito sa simbahan. So, first stop namin simbahan is San Lorenzo Ruiz Parish Church. Ang next namin siguro sa Balibago. Reception. So, kumusta naman ang flight mo? Jahe. Para magyaya ko mula Middle East. Middle East. Saan yung star, bebe? Where's the star? Where's the star? Ito na tayo sa Holy Rosary Parish Church. Yes, check natin. Hi, babes. Baby Pants. Hi, love. Hello ka daw. Hi, Pants. Hi, Pants ka daw. Ayan, so ayan yung simbahan ko. Punta tayo sa ano. So ayan guys, pagdating namin dito, may mga kababayan tayo na nagbebenta ng saging, kamote. Diba? So, bili muna tayo guys. Hi Lar, you want banana? Bukas may parapan. Next year. Ay, kasi OFW. Kakatapos lang namin mag-inquire dito sa Holy Rosary Parish Church. So check namin yung sa loob ng simbahan para makita nyo din. Holy Rosary Parish Church. So, yeah. Hello ka daw dito. Hi Pants ka daw tong. Hi Pants, dito daw. Hey guys, so nandito tayo ngayon sa Immaculate Conception Parish Church dito sa may Balibago. So, ngayon merong mass. So, check natin, mag-inquire na tayo sa tatlong church na to. Walang Sige na, pasok na. Dito tayo ngayon sa San Rafael Church. Skylar! Skylar! Skylar, oh, Skylar! Skylar! Hi! Skylar, hi! Dito? Dito. Lerner! Skylar! Video yan eh. Lerner! yun o. 1, 2. Wow! Pray ka ba pa Jesus? Pray ka daw sa kanya? Pahingin pong pambiling madaming milk at saka laging malusog. Wow! Papa Jesus! Saan Papa Jesus? Saan? Saan daw po? Hi! Wow! Wow!
Saan na? Dance ka na. Dance, louder. Dance. Dance, dance. No, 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 no. Ew, dirty yan. Nandito kami ngayon sa Lord's Transfiguration Church. Sa Aramis. Bagong renovate siya. Gusto mo dito, bebe? Gusto mo dito? Hmm? Gusto mo dito? Sit down ka. Sit down. Let's go na. Oh, pray ka na, pray ka na. Oh, let's go na. Let's go, tara. Go, go. Ayaw pa niya, ayaw niya, ayaw niya. Let's go. Okay, let's go. Hey, Pogi. Bakit yung baby pops? Baby pops. Tangus. So, kakatapos lang natin ng check dito sa The Lord's Configuration Parish at saka yung function hall yan. So, okay naman. So, last natin, tingnan natin yung secretary. Dito tayo sa ano yung Sacred Heart Church. Parish Church. So, check namin yung simbahan tapos puntahan namin yung office para mag-inquire kung ano mga requirements at yung function. Tara. We can see a brighter future now. Ay, thank you po. Ay, salamat. Isa pa. Dada. Napakinggan niyo yung yung echo. Dada. Lala. Bibi. Dada. Dodo. Dodo. Lerler, oh, picture tayo, Lerler. Picture tayo. Uy. Harap may ganito. Picture daw tayo. Picture. Dito, Lerler. Okay. Picture. Lerler, no. 1, Lerler, 2. Dito ka tingin. Lerler, Dodo. Naririnig din yung echo eh. Nandito. Papa. Mama. Wow, lakas. Naririnig niya yung echo. Oh, let's go na, let's go. Dada. Oh, let's go. Okay guys, so thank you for watching. Nakita niyo yung mga churches na na bisita namin that time during our vacation last November. And yes, ngayon lang namin siya na-upload dahil napaka-busy namin few months ago. So, yun. If you have guys any suggestion for the wedding or sa mga invitation, ano pa ba? Giveaway, setup, theme sa kasal, or anything guys.
We appreciate your suggestion, guys. Please comment down below. Okay. Please, guys, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. And please, share nyo na din itong video na to, especially yung ating 500 subscribers giveaway. So, that's it for today's video, guys. Enjoy!